Wow! Sarap! Hello mga ka-chan! Welcome back again to my YouTube channel. This is ChrisTyanValdez. So, for today's content guys, magluluto na naman tayo mga ka-chan. Na-miss natin ang pagluluto. Magmi-mix tayo ng Tokwa't Baboy. So, pinrepare na po natin yung ating Tokwa't Baboy. So, since wala tayong videographer for today, so manual tayong mag-video. Okay, so, papakita ko ngayon mga ka-chan kung ano yung ingredients natin. So, of course, nakaayos na po ang ating mga gamit. So, meron na tayong niluto na baboy. Chop na po siya, no? Fried natin siya. Then, meron tayong tokwa. We also have the white onions. Then, the another onions. Yung regular onions na ginagamit natin. Then, meron din tayong yung pampaksiw na sili. Ano ba tawag din? Yun, siling pampaksiw. And then, meron din tayong kahon ng sibuyas. And of course, the sili wine. Okay, buti na lang hindi nyo kita yung mukha ko. Tatawa talaga ako dun sa mga tawag dito. Okay, so, pinakamasarap dito guys ay gumawa tayo ng sauce. No? So, take a look on this sauce. So, there you go. So, yung sauce na ginawa natin guys, mga ka-chan ay naglagay tayo ng soy sauce, we putting suka, naglagay din tayo ng oyster sauce, nilagyan natin ng konting paminta, then tubig, and then minix natin, right? So ganun yung maging itsura niya. Okay, so after mo siya i-mix, nilagay ko siya sa pinakuluan ko siya, no? Niluto ko siya. So like mga 3 to 5 minutes mo siya hanggang sa kumulo. And then after mo siya kumulo, nag-dilute ako ng cornstarch na may water and then saka ko siya sinama lang. Okay? So, take a look on the video. Okay, so ito na po ang itsura niya ngayon. Alright? So, ang gagawin natin for today ay imi-mix up natin siya. Okay? So, kukuha tayo ng malaking tasa. Alright. So, mga ka-chan, ito lang gagamitin natin para ma-mix natin ang ating Tokwa't Baboy. Okay? So, ang first natin gagawin, okay mga ka-chan, so kita nyo na ako ngayon. So, i-mix up na po natin mga ka-chan ang ating Tokwa't Baboy. So, first natin gagawin ay lalagay natin ang tokwa. Okay mga ka-chan, so after natin ilagay ang ating tokwa, saka naman natin ilalagay ang baboy. Okay mga ka-chan. So, dahil masyado siyang puno, kailangan natin siyang halu-haluin. Okay. And then, we have to put some ingredients. Unahin natin ang white onions. Then, yung common nating onion na ginagamit. Then, this one. Then, this one. And then, nilagyan natin lahat. So, gagawin natin dyan mga ka-chan. Gamit tayo yung isa pang kutsara para mahalo natin. Pero mas mahahalo natin siya kung ilalagay na natin ito. Okay. So, medyo malapot-lapot siya mga ka-chan, no? Okay. So, sana nakikita nyo ako. Ayan. Napakasarap, diba? Okay. So, halu-haluin natin siya. Okay, there you go.
Actually mga katsan, kung meron kayong mas malaking lalagyanan, mas maganda. Ito kasi parang fit na fit siya sa ating niluto. Okay? So kung feeling mo na halo mo na siya, lagay na natin yung the rest. Okay, so sana nakikita nyo, di ba? O, ayan. So, pwede na natin siyang halu-haluin. Ayan. So, dapat mga katsan, minimix natin siya. Ayan. Para makuha ng tokwa at baboy yung ginawa mo na sauce. Kasi mga katsan, masarap talaga yung sauce natin. Sa regular na tokwa at baboy, nilalagyan lang natin siya ng toyo at suka, ganyan. Then paminta. Pero ang ating tokwa at baboy, nilagyan natin siya ng cornstarch para lumapot siya. Palagay mo ay mix na mix mo na yung iyong tokwa at baboy, hindi na natin siyang i-try. Okay, so kuha lang tayo ng pasas. Okay mga katsan, so ito na po ang ating finished product ng ating tokwa at baboy. So napakasarap niya, diba? So kung makikita ninyo, sana nakikita nyo nga. Ayan. Okay, very good. So napakasarap niya. Titikman na natin siya mga katsan, no? Okay. So gamit tayo ng tinidor. So ito na siya mga katsan. Okay. Let's just taste it. Kasi kanina pa ako nagugutom. Actually, ang harap. Ayan. Na-miss ko talaga ang tokwa at baboy mga katsan. Napakasarap niya. Super delicious and mapaparami ka ng kain dito. No? And masarap din siya sa pulutan. No? Wow! So, ulit yung mga katsan. Ayun ang ating tokwa at baboy. So, kung nagustuhan nyo mga katsan ang video ko na ito, all you have to do is just like and share this video, and kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please press the subscribe button and turn on the notification bell button to get the latest upload. You can also send a message to the comment sections down below. Once again, this is ChrisTyanValdez. Thank you so much for watching.